on Zombie Apocalypse. Andiyan ba si Gart? Requesting for isang radyo para Dapat yung stand 10, no? sa Marshall. Kasi ang dami nila sa Reno. Paging a Marshall. Ganda ng jersey ng ano, pogi, no? Punta po dito sa stage. Kayo. 16. Ano ba kayo? So teachers, ready na ba kayo? Sa mula! I can hear you! Labo, hingin ka lang doon sa uniform na photographer natin. Ayan nga at nag-start na itong ating men's elite category dito sa Batangas Racing Circuit. At ang ating mga kalawak guys ay Team Excellent, Team Stans, at meron tayong Team Pupus at J Pugi Bike Shop. So may mga kasalang iba pa guys, hindi natin kabisado masyado. So shoutout na lang sa mga lahat na sumali sa race na to. Yan nga guys, at first lap na tayo. Sino ang magwawagi sa kanila guys? So panoorin natin at napakaganda itong laban na to. Shoutout sa aking idol na si White Mix Motovlog. Shoutout sa ating tropang Sambales, Marlo Coram at Aldeniel Cabuso na naglaro din sa ating 22 to 29 category. At sa tropang Pangasinan Cycling Team na maglalaro din sa ating 16 to 18 category at isang 19 to 21 category. Ayan nga guys, at first lap pa lang at may umangat ng tatlo, isang Team Stance at dalawang Excellent at may nakasunod pa sa bandang likod. Ayan nga, second laps na tayo guys. Nangunguna pa rin yung Team Stance at nakasunod yung Team Excellent at nasa bandang likod naman yung ating Skeleton. Sa part na to, mga tang isang tropa, naka-jersey ng blue, Team Excellent at iniwanan ang peloton. Bumalat naman ang Team Stance at mabilis na inabol ang ating Team Excellent sa bandang harapan. Nangunguna pa rin itong ating Team Excellent at nakasunod yung Team Stance at mayroon pa tayong nakasunod na tatlong kalahok dito sa bandang likod guys at 5 participants ang unang nakawala sa ating peloton. First 5-man breakaway ang nasa harapan natin ngayon guys at ang peloton ay humahabol pa rin sa bandang likod.
Mula dito sa Piliton, kumawala ulit ng isa pang team stance at sinundan siya ng isang Temp Excellence. Third laps na tayo guys at inabutan yung ating 5 breakaway kanina at naging siyam na ang ating unang grupo. Yun nga guys, at patuloy na bumabanat itong ating first group at unti-unti na silang lumalayo sa peloton. Team Excellent pa rin ang nangunguna dito sa ating unang grupo. Nakasunod yung Stance, pangatlo yung J Pugi, at nakasunod na rin yung iba pang kalahokay. May isang kumawala din dito sa ating second group, Team Stance. Fourth laps na tayo guys at siyam pa rin ang ating naunang grupo. Medyo lumayo na ang kalaman ng ating unang grupo guys at nakapatay trangko ang tatlong Team Excellent dito sa second group. Lalo namang bumibilis ang takbuhan ng ating unang grupo guys at Team Stance ngayon ang nangunguna sa kanila.
5 laps na po tayo guys at tiling champ pa rin ang ating unang grupo at talaga namang walang sumusukol sa kanila. Parating na rin ang ating second group at may nakawala dito sa bandang harapan, time stance at may nakasunod pang isa guys at nakasunod na rin ang peloton sa bandang likod. Yun nga guys, at paparating na ulit ang ating unang grupo at mabilis na bumaba na dito sa may bandang harapan. Team Excellent, nakasunod ang Team Stan at nasa pangatlong pwesto ang Gay Pugi. Mula naman dito sa ating second group, may tatlong nakawala na nandito na sa bandang harapan at hinahabol ang ating unang grupo. Six laps na tayo guys at matulin pa rin ang takbuhan ng ating first group at hindi pa rin sila napapagod maghabulan dito sa loob ng ating race track. Matagal-tagal pa to guys at mayroon pa tayong 9 laps na bubulunin. Guys, at paparating na ulit itong ating first group at nasa kalahati na ng ating racetrack ang kanilang kalamangan sa ating second group. Makakahabol pa kaya ang ating second group o patuloy ng mamayagpag sa ating race line itong ating first group. May nakawala na naman na isang time stance dito sa ating second group at humahabol sa ating unang grupo.
Yan nga guys, at last 8 laps na lang tayo dito sa ating men's elite category at nanatiling siyam pa rin ang ating unang grupo. Parating na rin ang ating second group guys, at yung isang mag-attempt ng breakaway kanina ay inabutan pa rin ng grupo. So, kompleto ulit ang ating second group at patuloy na humahabol sa ating unang grupo sa bandang harapan. Ito na ulit ang ating first group at lalong bumibilis ang kanilang takbuhan. Team Excellent, Team Pugi ang nangunguna sa ating peloton. Guys, at kumawala na naman ang isang team stance at hahabulin na naman niya ang ating first group, at ang peloton sa bandang likod naman ay patay trangko pa rin sa harapan ang tatlong stance at mabagal lang ang takbuhan. Last 7 laps na lang ang natitira dito sa ating men's elite category at nanatiling siyam pa rin nakalahok itong ating unang grupo. Parating na rin nating second group at tropang Go for Gold naman ngayon ang nagdadala sa ating peloton. Yan nga guys, at patuloy pa rin ang banatan ng ating first group na tiling siyam pa rin ng ating kalahok at wala pa rin bumibitaw sa kanila.
Ito na din ang ating second group guys at tatlong Team Excellent pa rin ang nasa harapan. Yun nga guys, at biglang nag-jump sa bandang harapan ang ating isang team stance at nagpupumilit makalayo sa ating second group. Nine laps na tayo guys at malalakas pa rin ang mga tuhod ng ating first group at nangunguna ang J Fugi sa race na to. Second group natin guys, Team Excellent pa rin ang nagdadala sa kanila. Ten laps na tayo guys at 5 more laps to go at matatapos na itong ating men's elite category. Tiling siyam pa rin ang ating first group at Team Excellent pa rin ang nagdadala sa kanila. Guys, ito yung ating first group at medyo umaangat itong ating Team Excellent sa bandang harapan at parang gusto niyang humiwalay sa ating first group.
Wala naman dito sa likod sa ating second group, may isang kalahok ang maangat at humahabol sa ating unang group mula sa Team Stance. Last 4 laps na lang tayo guys at may pagbabago na dito sa ating unang grupo. 6 na lang na kalahok ang nakarating dito sa ating start time. Paparating na rin itong dalawang naiwan guys at tumahabol pa rin sa ating unang grupo. Ito na rin yung isa at tumahabol din sa dalawang nauna. At mula naman dito sa ating second group, may nauuna pa rin isang Team Stance sa ating harapan. Yan nga guys, at lamang na lamang na ang ating Team Excellent ito sa ating first group. 4 na Team Excellent, isang Stance at isang J-Pugi ang nasa unang grupo. Ito naman yung tatlong naiwan sa ating first group, 2 Team Stance at isang Team Excellent ang patuloy na humahabol sa ating first group. Laps na tayo guys at nanatiling 6 pa rin ang ating first group at Team Excellent pa rin ang nagdadala sa kanila. Medyo bumagal na rin ang takbo ng ating tatlo pang kalahok dito sa bandang likod at umahabol pa rin sila sa ating unang grupo.
13th laps na po tayo guys at Ryan Tugawin ng Team Excellent bumanat na guys at humiwalay na siya sa unang grupo. Tatlo naman ang sumusunod sa kanyang likuran at nasa likod pa rin ang ibang kalahok. Ryan Tugawin ng Team Excellent, malayo na guys ang kalamangan niya at nagawa niya nga makalayo guys doon sa 5 kasama niya kanina doon sa ating first group at humahabol pa rin sila dito sa bandang likod. Ayan guys, at paparating na rin itong ating tatlong kalahok dito sa bandang likod at ang ating second group naman ay humahabol mula sa likuran. Malapit lang ang guwat nila guys at parang aabutan nila itong tatlong nauna sa bandang harap na. Ayan nga guys, at paparating na ating breakaway Ryan Tugawin ng Team Excellent para sa kanyang 14th and final laps dito sa ating BRC race Men's Elite category. So bali 14 laps lang pala itong ating race guys at nangunguna na itong ating Team Excellent Ryan Tugawin at siya na nga kaya ang mananalo. Hindi na kaya siya kayang habulin ng ating sumusunod na kalahok guys. At medyo malayo na nga ang kanyang kalamangan sa ating 5 humahabol dito sa bandang likod. Yan na nga guys, at Ryan Tugawin ng Team Excellent nakatawid na dito sa ating kabilang racetrack at yung ating second group ay hindi pa nakakadaan sa ating start line. So talaga namang napakalayo na ng naging kalamangan itong ating Team Excellent Ryan Tugawin. Guys, at si Ryan Tugawin pala ang ating back-to-back champion ng mga nakarang race din dito sa ating Men's Elite category sa BRC guys, Batangas Racing Circuit. At ito na nga siguro ang kanyang pangatlong
kampyonado dito sa ating men's elite category. Paparating na rin ang ating 5 kalahok dito sa bandang likod at nagkakabanutan na nga rin guys, at ang ating second group ay malapit na rin dito sa bandang likuran. Kaya pa nila kayang dumikit dito sa ating 5 na nauna sa kanila, o hayaan na lang nilang sumunod itong 5 sa ating unang breakaway na si Ryan Tugawin? Huwag na kayong kukurap guys, at medyo nakakapanabik talaga ang ating pagtatapos dito sa ating men's elite category race dito sa Batangas Racing Circuit. Ayun na nga guys, at hindi na talaga nagpapigil itong ating Team Excellent, ang ating back-to-back champion dito sa men's elite category, Ryan Tugawin ng Team Excellent. Guys, at nagtaas na ng kanyang kamay, tanda ng kanyang pagiging champion sa race na to. Ayan guys, at paparating na rin yung 5 sumusunod kanina, pero paparating na rin ang ating second group, at inabutan na nga guys ang ating 5 naunang kalahok, at ayan na nga, nagkakaalaman kung sino ngayon sa kanila ang magiging second, third, fourth, and fifth place dito sa race na to. Bumaba na ta, Team Excellent, Team Pugi, at Team Stance ang nasa harapan na magkakasunod. Ayan na guys, at muna ang Team Excellent, Team Pugi, Team Stance. At dito na nagtatapos ang ating men's elite category guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe and click the notification bell for more videos. Thank you!